natin sa mga ka-inject. Welcome back again to my channel. At saka alam nyo, nandito na naman tayo sa aking munting kusina. Ayan, for today's video, mga katisay, gagawa tayo ng tinapay na hindi na natin kailangang iluto sa oven. Lulutuin na lang natin sa kawali. Ayan, doon sa mawalang oven, pwede na kayo magluto ng tinapay nyo, merienda nyo, pangkapis sa umaga, kahit wala kayong oven. Ayan. Samahan niyo ako guys. And this is my ingredients. Let's go. Ayan. Una natin gagawin guys is ilagay na natin yung ating warm water. Medyo dapat medyo mainit ng unti yung tubig ah. Pero hindi naman siya ganun kainit. Hindi rin siya ganun kalamig. Warm lang. Para matunaw lang yung ating yes. Ayan. Nilagay na natin yung ating yes. Ayan, lagay na natin yung ating yes. Yes or no? Yes or no. Natin lang yan tunawin. So, lagay na natin. Lagyan natin ng unting soy. o salt. Pinagsama natin yung oil at saka salt. Ayan, unti lang siya. Ilagay na rin natin yung ating sugar. Tunawin lang natin hanggang sa matunaw yung ating yeast. Ayan. Tunaw na siya. Sa oil, itansya nyo na lang yung oil natin. Dapat unti din lang para hindi lang siya masyadong ano. Ayan. Ang bango ah. Masyadong ma-yellow yung oil ko kasi ano to eh. Oil yata to na ano? Peanut oil yata to. Next is, ilagay na natin yung ating flour. Ito na guys, sabon na natin. Ganito yung ating magiging texture. Malambot siya. Tapos, set aside natin to ng siguro mga 1 hour. Tatakpan lang natin to ng ano. Tapos, babad natin siya ng 1 hour. Okay. Tatakpan natin to ng, ano, plastic wrapper. Yung parang, ano siya ah, yung wala talaga siyang lalabas na hangin. Dapat yung mahigpit. I-make sure natin na walang malalabasan na hangin para maganda yung pag-alsa ng ating dough. Ayan. Okay. Hello guys, ito na yung ating dough. Ayan, nag-double size na siya. Ayan. Ito na siya. Lagyan natin ng unting oil para hindi siya madikit. Tapos, ikakat na natin ngayon, ha? Ikakat na natin ganito. Ayan.
siya. 4, 5. Nagubas ako. Malaki na to. Yung ating kawali, ilagyan natin na unting oil para hindi lang siya dumikit. Dito na natin ito ilagay. Ibabad na naman ulit natin siya ng mga ilang minutes. Tingnan natin yung magiging texture niya kung makinis na yan sa ibabaw. Tsaka natin i-open yung ating stove. Ayan, okay na siya. After ilang minutes ba? Ayan. Medyo umalsa na ulit yung dough at tsaka kuminis na siya. Hindi na natin pwede buksan yan kasi masisira yung ano niya kapag binuksan natin, magkakahangin. So ngayon, i-open na natin yung ating kalan in a low medium heat lang siya. Hina lang talaga. Ayan. Hinang-hina talaga siya. Ayan. Ayan, bantayan ulit natin after siguro 20 minutes muna. Tapos baliktad din natin. Okay? Ito na siya guys, babalik ka rin ko siya pero lalagyan ko muna siya ng oil and then sesame seeds. Wait lang. Mga katisay, mga ka-incheck, ito na yung ating nalutong tinapay na niluto lang natin sa kawali. Ayan. Tikman natin. Ayan guys, ito na yung ating tinapay. Finished product natin na niluto lang natin sa ating kawali. Tapos, yun, lambot siya. Tikman natin. Lambot niya, oh. Wow. Init ah. Sarap. Ayan mga katisay, mga ka-incheck, maraming salamat po ulit sa pagsama sa akin ngayong araw na to, sa pagdamay at panonood ng aking video. Kapit tayo. Thank you guys for watching. Yan, palaman ko. Sarap.